again to my YouTube channel! NANI?! If you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to subscribe it now and click the tiny bell button dyan sa baba para notify ka if ever na may gagawin tayong bagong video. And welcome to our family na lumalaki ng lumalaki. So, ayun guys, for today's video is magre-repat po ako ng aking mother plant. Yes. Ere-repat natin yung ating mother plant natin photos or giant golden photos. Kasi nga guys, maraming nagtatanong, bibenta ko ba daw yung mother photos na yun? No. Sayang na sayang yun kapag ibebenta natin. Kaya, ayun guys, sayang na sayang siya kapag ibebenta natin. Syempre, hindi natin siya ibebenta para mas maparami pa natin siya. So, yung golden photos po namin guys is giant siya guys. Yung malaking dahon niya guys. Ang ganda-ganda niya. Mamaya is kukunin natin siya doon sa kanyang kinalalagyan. Hindi ko pa siya tinanggal guys kasi gusto ko munang kapag nire-repat ko siya is talagang diretso na talaga siyang malagay sa pot, yung hindi na standby or ano pa dyan. So guys, since naubos na yung mga babies niya, kakabenta natin. So ayun, thank you so much sa mga bumibili and sa mga bibili pa. Contact nyo lang si Princess Motia. Ayan, pwede po kayong mag-PM dyan, and para sa inyong mga orders, pwede po kayo dyan mag-PM at ako po yung makakausap nyo. Ayan. So, ayan guys, contact nyo lang yung Princess Motia dyan sa Facebook. Ilalagay ko yung link dyan sa baba para makita nyo siya agad-agad. So, ayun guys. Ayun, without anything further ado, let's get in! Let's go! Woo! So, ayun guys, we're here na guys sa ating Mother Earth. Mother plant. Dito siya guys, nilagay. Ayan. Super laki na niya guys. Yan yung ire-repat natin ngayon. Yan, di ba? Yung ano niya, dahon niya is ganito kalaki. Tapos ito yung kamay ko. Ayan. So, maliit pa to guys. Yung andun sa ibabaw banda. Is napakalaki na talaga niya. Yan. Medyo maliit-liit pa to. So, yan o. I like about these photos, giant photos, is yung ano niya, itong leaves niya. Tingnan niyo guys, heart form shape. Heart shape pala. Ayan siya oh. Ito yun na yung ating mother golden photos or giant golden photos. Ito na siya. So, ang laki niya guys. Kapag ano ako, tayo, ganyan siya. Ganyan siya yung height. Dito ko siya banda. Yan. Sana all mataas. Gagawa po ako ng Coco. Yung akyatanan ng So meron ako ditong ito, bunot sa Bisaya. Sa Tagalog is I don't know, and sa English is I don't know also. Ayan, siguro ito yun. So ito yung gagawin ko, and also I have PVC po siya guys. Ayan. Ito siya. Tapos ang gagawin ko guys is babalutin ko lang siya nito. And ganyanin ko lang siya guys. Yan. Tapos, ita-tie box ko na lang siya.
I have here a Thai box also and dalagari. Ayun. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now and So, ayan guys, let's start. Lagay ko lang dito yung dito sa ano bunot ng niyog guys. Hindi ko alam kung ano yung Tagalog nito. Basta sa niyog to. Coco peel. Yan. Coco peel pala to guys. So, dalian natin guys kasi time is running. Ayun. So, itatali ko lang siya ng ganyan. Kasi itong purpose nito guys is dito dito kakapit yung ating golden potus. At saka kapag nilagyan mo siya ng water is hindi agad nadadry yung ating golden potus is meron pang ma-absorb na yung water na dinidilig natin dito kasi sinisip-sip ng ito, ano ng niyog. Sorry guys, hindi ko alam ano pangalan nito. Ewan ko guys kung tama tong pagkagawa ko, basta ginaganito ko na lang siya. So, ganyan lang. go inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. So, yan guys, patapos na ako. Hindi pala to madaling gawin. Kailangan mo pala ng buong lakas. Kasi kapag hindi mo siya dito, pangit kasi kapag maluwag guys, kapag hindi siya full force kumbaga. Diba, may nalalaman pa tayong full force. Date ko kayo mamaya guys, so tapusin ko muna to. Malapit na rin to. So ayun guys, I'm back. It's already 6 p.m. na ata. Wait lang, tingnan natin. 6:12 p.m. So, ayan, change venue tayo. So, andito po kami sa aming sala. Tapos ko na yung ginawa ko guys. Ito siya. Yan. Yun. So, ito na siya guys. So, ganito siya kataas. So, yung photos ko is parang malagyan dito. So, may pot pa tayong gagawin, kukunin, tapos lagyan ng lupa, tapos ilagay na natin ito. And yung ating golden photos kaya. So na nga guys, mag-start na tayong mag-repot sa ating golden photos. So, dito nga ako sa loob, so kasi madilim na doon sa labas at hindi nyo ako makikita doon, kaya pumasok tayo dito sa loob. So, meron ako ditong pot. Ayan, ito yung pot na gawa ko. Ako po mismo yung gumawa nito with cloth and pure cement. May video po ako niyan guys, so check this video at makikita nyo kung paano gagawin yung cloth and pure cement, kung paano gagawin yung pot. So, ito yung ating Coco pool. So, ang gagawin natin guys is ilalagay lang natin siya dito. So, ipo-focus ko muna yung video dito sa ginagawa ko dahil hindi nyo makita kung paano ko siya gagawin, kung yan yung kung ako lang yung makikita nyo. So, yan, ililipat ko muna. So, ayan guys, magsisimula na tayo at meron ako ditong soil at ang ginagamit ko na soil is it's a garden soil na nabibili ng 100 pesos sa mga bilihan or mga garden shop. So, ayan. Ito yung aking coconut pool.
Ayan. Ako po mismo ang gumawa nito, guys. I'm proud na nakagawa ako nito, charot. So, ayan, ilagay lang natin siya dito sa gitna. And then, pagkatapos natin ilagay is, lalagyan natin ng soil. So, ayan. So, ito na nga guys, tapos ko nang ilagay yung ating coconut pool dito sa gitna. At yung kulang na lang natin ay yung ating golden photos na mother. So, ayan guys. So, pasensya na kayo sa lightning dito banda guys, kasi parang nag-yellow tayo dito. Yan. So, ito yung ating golden photos na mother. So, itatanim ko lang siya dito. And yun na. Voila! Natapos na po ang aking, pagriripat ng aking mother photos. Giant golden photos. Ayan. So, ito yung kanyang coconut pool. So, ang gamit po niya is PVC. Siyempre, yung bunot sa Bisaya and also the coconut peel dito sa, hindi ko alam po anong tawag niyan guys. Kaya huwag kayong Pagkatapos itong tie box and also our pot and our giant golden photo. Syempre, ito yung pinaka-importante sa lahat kasi siya yung nagbibigay ng ganda. Yan. So, ayun na nga guys. Tapos na siya and yan, imumontage ko siya sa inyo. Bago matapos ang video na to, imumontage ko sa inyo kung gaano nga siya kaganda. Ayan. Sobrang saya ko guys kasi ayan, sobrang ganda niya tingnan. Para siyang pang mayaman, besh. Hindi tayo mayaman, pero may ganito tayo. Ayan, as a plant lover is napakasaya and also, alam ko guys, dyan sa mga plant lover na nandyan na nanonood, alam niyo kung anong pakiramdam ko. Charot ko, diba? So, ayun guys, that's all for today's video. Again, this is me, Mutia Baliling. Thank you so much for watching. And again, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to subscribe it now and click that notification down below para notify kayo every time na may gagawin tayong bagong video. So, ayun guys, that's all for today's video. Goodbye and paalam! Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together, it don't matter
this beautiful day, and you're smiling, holding on to your tight.